Future title fight ni Miguel Fajardo, bakbakan sa Japan and other boxing updates. Ito po ang ating pag-uusapan ngayon, mga kadwelo. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe sa ating Munting Sports Channel. Maraming salamat po. Sinabi po mga kadwelo ng 4th Division World Champion, current Unified, WBC and WBO, Super Bantamweight Champion, Japanese Monster na Oya Inoue na may one punch knockout power daw ang ating kababayan, 2 Division World Champion, current Unified, IBF and WBA, Super Bantamweight Champion, Marlon The Nightmare Tapales. Pagkatapos niyang mapanood ang laban ni Tapales against sa kapwa niya Japanese fighter na si Hiroaki Tishigawara, kung saan tinapos ni Tapales ang duelo within 2 rounds lang. Napasabi po si Naoya na mas malakas pa raw si Tapales kay former Unified Super Bantamweight Champion Kubo Steph Steven Fulton. Kaya Tapales daw can perform better than the said American fighter na dinispat siya lang ng halimo ng Japan ng walang kahirap-hirap. Sa ibang banda, sa kakatapos lang na boxing event na ginanap sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan, mga kadwelo, composed of 6 bouts, nanalo po ang hapon na si former world champion Kenichi Ogawa over sa ating pambato na si Marvin Escuerdo via a very wide unanimous decision, at tinalo rin ni Japanese fighter Ryoshi Matsumoto ang ating kababayan na si Darwin Boyones via unanimous decision din. 5th round TKO naman ang sinapit ng ating pambato na si Michael kasama sa mga kamay ng Japanese fighter na si Junya Shimada, while 2nd round TKO naman ang sinapit ng ating kababayan na si Prince Andrew Laurio in the hands of undefeated fighter, Japanese knockout artist Hiroto Yoshiro. So, 4 na Pinoy po mga kadwelo ang latest na lumaban sa Japan, and unfortunately, lahat po sila ay natalo. 2 via decision while the other 2 lost via technical knockout. Bihira lang talaga manalo these days ang ating mga kababayan mga kadwelo sa Japan. Buti na lang bago ito, nanalo ang inaasahan natin na maging kampiyon soon, current IBO flyweight champion Dave Duberman Apolinario, na tinatarget na ring makalaban in a world title shot. Samantala, sa isang interview with Radyo Pilipinas mga kadwelo, nang matanong ng ating pambato, current OPBF light flyweight champion, the silent assassin Miguel Fajardo, ano ang next move niya sa kanyang karera, sagot ni Miguel, tingin niya with the belt he's holding now na OPBF, Japan daw ang patutunguhan niya. Nasabi rin ng trainer niya na si Coach Erickson Acelo na ang magiging path daw ni Miguel ay similar sa tinahak noon ng isa pa nating kababayan, former WBO minimum weight champion Melvin Gringo Jerusalem, who after getting the OPBF belt na gaya ng hawak ngayon ni Fajardo ay later nabigyan ng title shot sa Japan, where Jerusalem authored a knockout upset win over the defending champion Masataka Taniguchi. Ibinulgar din po ni Coach na napag-uusapan na raw na si Miguel ang potentially susunod na makaharap ng current Unified WBC and WBA light flyweight champion Japanese Kinshiro Tiraji sa susunod na depensa nito after sa laban ng Hapon this month. Birada ni Coach na dahil mandatory challenger daw ngayon sa WBC ang lalabanan ni Kinshiro na si Heki Badler sa Setyembre 18, if Tiraji wins, most likely choice defense daw ang isusunod muna nito, at doon daw papasok sa eksena ang kanyang alaga. Ini-scout na raw ngayon mga kadwelo si Miguel ng kampo ng Hapon as potential opponent. Kaya diga ni Coach Erickson, posible raw na makalaban na sa World Championship fight si Miguel before the end of this year. Aside from this, may mga offers din daw actually kay Fajardo na lumaban sa Mexico at US. Matatandaan mga kadwelo na immediately after ng pagkapanalo ni Miguel over angas ng Cebu Jean Paul Gabunilas, isa agad si Kinshiro Tiraji na nirereto kay Fajardo sa future world title fight nito. And that, maraming mga Pinoy ang naniniwala na kayang-kayang pataobin ni Miguel ang nasabing Hapon na currently Unified World Champion. Ano sa tingin niyo mga kadwelo? Dapat na bang isabak na agad sa world title fight si Miguel? Or several fights muna bago finally sumabak sa pandaigdigang duelo? Comment ko lang po sa ibaba.